Buhay sari-sari. Sa unang Diyos na andito na po ako sa Bangka. Nakakas na po kami. Kasama ko po yung aking anak. Nandun po siya sa loob. Say hello. Ayan na. Ayan po. Kalawa kanina nawalan yung cake kasi nananap namin yung cake. At nakuha rin namin. Buti na lang po nakuha rin ulit namin. So ngayon naman po ay subukan natin ikutin yung bangka, ano? Kanina nakapture ko na yung kasaya sa bangka. Ngayon naman po ayun po tayo dito sa bandang unahan. Ano po, sa minute kasi baka hindi na tayo sanay na tumawag sa bangka. Ganito ang buhay dito sa ganito ang buhay sa kabiyahe ka ng coastal. Kailangan mo tumawid sa ganitong daanan. At ayan, pati motorcycle nakadala nila rin. At pag may mga pakarga naman, ay dito nila nilalagay sa kanilang boat. Ganyan po ang itsura niyan. At bali po ako dito mga lalaki. After 7 years, ganito na po ang itsura ng ano. Kasi 7 years ago, ipakawi ako dito. Tingnan niyo po. Ano po? Pero din, ang ganda rin ganitong daanan, ganun pa rin. Yeah. Kaya lang, hindi yun nakakasawa ng dumaan dito. Ganito na ang itsura ng Tamban ngayon. Tamban Port. Madami siyang mga bangka. Ayan. Chili de Cristi. Pasal ko kayo dito na konti. Ano naman kahit paano. Sulit yung biyahe natin. Hindi ba? Ganito ang buhay dito. Ganito po. Tamban Port. Yan na po. Kailangan umandar na yung bangka ko, baka maiwan pa ako. Babalik na po tayo. Mamaya makakipagkwenta ako sa bangka. Baka, siyempre, kano ng mga bagong kaibigan. Try po natin mag-capture ng pababa. Para yun pa naman. Pero, itong medyo mahirap sa baba, saka dito sa bangka, di ba? Medyo mahina lang tuhod mo. Ito mga encounter mo dito. Ikotin natin dito sa bangka. Madami na pasero. Iba-iba mo maganda nakikita ko ngayon. Kasi isipin mo nga naman. Ayan na. Ayan. Madami na pasero. Ganitong ganito mga habang mabiyahe, ganito na ininom. Enjoy na yun dyan sila. Tingnan ko na. May hirap naman. There's support. Kaya good ako, boss. There's support. Halos naman na nakakasaya dito eh. Puros naman taga dun sa ayong barangay. Madami na kasi iba-ibang mukha na nakikita ko dun. Siguro overtime. Ganun talaga. Nagbabagong panahon. Madami ng mga bagong mukha. Say hi! Say hi sa aming buhay sari-sari. Ay, nahihiya sila oh. Ayan.
No problem kung Lenny, di ba dapat naman i-proud tayo ng maging presidente ng Bicolana, di ba? Hello ka, Hello! Proud to be Bicolana, Hi, hi. di ba? Anong pangalan niyo po? Anong pangalan ng baby? Pangalan mo daw, ano pangalan mo? Pangalan? Dali. Ano pangalan mo daw? Lenny naman daw ako. Ay, di mo na anong pangalan ko. Lenny, sabi na. Lenny. Sige daw, sabi na ng Lenny. Lenny. Dapat talaga magpanalo yan. Lenny, sabi mo Lenny. Ayan. Karamihan ba ng mga taga-Sitbago magle-Lenny? Lenny po kami! Lenny po kami! Lenny kami! Oo, dapat lang. Yan naman sa'yo dito sa ano. Bukas magbubuntahan na. Medyo ang daming pang-adrenaline ng mga tao. Tuwang-tuwa sila sa ano, sa magiging presidenteng first Bicolano, Bicolana president soon. Di ba mas may kung ano, taga-Bicol talaga ang manalong presidente. Very proud ang mga Bicol na. Thank you ha. See you ulit. Alini po talaga. Thank you. Bye-bye po.
may limang plastic. Di ba pa? Alam mo. Lumang kayo sa balyo. Lumang. Bili po ka dyan? Ah, sige. Let's go. Kaway, guys. Aray, iko. Ayaw. Oo, sa ilaw. Tsaka yung paligos. Dahil may ikakuya nabi sila kung sisay man akong video nga. Ano? Ano sa'y? May kuya Joseph Paga. Sa cake mo. Narumi. Pagkong yan, intirahan ako, nagpapabuster na ako. Si Papa Mario yan. Hello pa. Ah. Oli, nagbas ka na kay Lolo? O, di na ko pa. I'm very sorry for the cake. Happy Mother's Day. Namaluan pa si Kuya. Bata sa mga bagot ni Kuya naggalugan. Kisene. Ah, iyo. Ah, sige. Oh, ini kimama ni. Kimama ni. Uy, sino na yung papabisan? Ayos, cake. At ang pabisan mo na yun. Ay, tama pala. Pabisan mo Ay, na. bless. Oh, baksinado naman yun eh. Parang nga, pala tayo na rat sa cake mo. Ano boy, kumusta? Kasi ba na lalaki na ako niya sa phone, sa ilay na pagkabot. Patangay, next video. Kasi ba na niya ako ano, patangay niya. Gano'n kaya, Like, share, comment, subscribe.